Isang magandang umaga ho mga kabalen. Happy Monday sa ating lahat. Araw ho ngayon ng Lunes at syempre ang petsa natin August 11, 2025. Kumusta ho kayo mga kabalen? Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyon na may paggagamitan. Yan ho ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin hong mahigit 1.8 million followers na nakatutok ngayon dito po sa Facebook. Syempre yung ating 1.8 million followers at syempre yung ating libo-libo pang tagasunod sa iba't ibang social media platforms at yung pong naaabot ng ating Signal Channel 115. Opo kabalen, nationwide via Signal Channel 115. Ito pong mga programa ng CLTV 36 at ang inyong buong himpilan. Siyempre, nandyan din tayo sa Air Cable Converge Channel 71. Dito po sa ating 36 cable partners dito sa Central Luzon at sa Free TV Channel 36 sa Kalakhang, Pampanga. Kaya naman kabalen, wala na pong dahilan para ma-miss ninyo yung ibang kaganapan tungkol ho sa lalawigang Kapampangan at siyempre kini pong mabilog Central Luzon. Narito na po yung mga impormasyon na mahalagang malaman sa oras na ito. Traffic situation muna tayo mula po sa City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO San Fernando. Sa mga oras na ito, yan ho, kung kayo'y patungo na ng San Fernando, you are coming from Angeles City o di kaya naman Porac o kung saan man sa norte at daraan ho kayo ng MacArthur Highway, asahan po yung pagbigat ng daloy ng trapiko dyan pa lamang sa may Sindalan area or Maimpis, yung pong may Pepsi. After Del Rosario traffic light, pagdating nyo ng Pepsi, ayan, opo, dyan meron ng traffic build up dyan. Gawa nga nito hong nagpapatuloy na road construction sa tapat po ng Diosdado Macapagal Regional Government Center. Light to moderate traffic din ang aasahan. Yung may mabigat na may konting build up din dyan sa may tapat ng Maimpis, kaya pong sakop. And ito, pinapakita ng ating mga kaibigan sa CPOSCO yung pagpapatupad po ng track ban sa kahabaan ng MacArthur Highway, gayon na rin ho sa city proper. Lunes ho yan hanggang Biyernes mga kabalen, alas 6 ng umaga hanggang alas 9. Tapos alas 4 hanggang alas 7 ng gabi o alas 4 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Yan ho yung skema na ipinatutupad sa syudad ho ng San Fernando para mapigilan itong pagbigat ng daloy ng trapiko na inaasahan pang lalala sa mga darating na burr months, yung burr season. Light to moderate traffic din ho dyan sa may area ng Makabakle, kabalen, nung magbiyahe kayo papuntang JBL, Dolores, yan, light to moderate traffic expected dyan. Ganyan din ang dito naman sa sitwasyon, Caltex, St. Jude traffic light, of course, meron hong konting build up traffic light yan. Downtown, maluwalas po yung dalan kay oras sa IT. At yan ho mga kabalen, may kaunting pagbabagal lamang dito ho sa may area ng, saan ba to? Sa may Dolores, Barossa. Oo, yan ho mga kabalen. But the rest, yan, light traffic at ingat-ingat ho mga motorista na nagdaraan sa iba't ibang kalsada dito ho sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ayan, batiin muna natin mga kutang konsyal, pamintuan. No ka rin po, sir. Nung magbanda kayo po kening Maimpis, kita pa mong Pepsi, manibatan ka Angeles, at matraffic ko po niya. Ing Megadike, balo ko makasaraya pamurin, ating paring road detour kasi napon magpabanda ako guagwa, mag-waste ko ako ay may Google Maps na nakaturo ka rin kasi tinlaping gagawan ka rin. Atin muna mga road construction, kaya pong area ng Guagua.
So, misusumagid miyat ba harapin di ani pong gagawandang dalan kabalen. Opo, at expect ya po yung traffic situation. But if you are talking about, if we are talking about San Fernando, Sir Pamintuan, kini pong kining banda Sinda, no, sorry, Pepsi, nanunong eri ini, maimpis nini, maimpis nini. Kining Pepsi, at na pong build up ken ning traffic, uli na po ning balaos ng gagawang dalan, kini po king opo, tulid ning Diosdado Macapagal Regional Government Center. Mayari po kano king Setyembre agpang king DPWH pakikuanan da. No, sikapin daw nilang matapos. Ito naman sa mga babiyahe patungong Bataan, going west, ano? Silipin lang din natin sitwasyon ng trapiko sa lalawigan ho ng Bataan sa mga oras na ito ay relatively light traffic ho sa maraming bahagi ng lalawigan ng Bataan sa mga oras na ito. Diyan sa Balanga, light traffic, yung Kulis area, light traffic din. Alauli, light traffic, at ganyan din sa may Walter Mart. Ingat lamang at sumunod dito ho sa mga traffic regulations, yung mga speed limit, ganyan din sa Hermosa SCTEX light traffic kabalen, Silipin natin, mabilis lamang na pasada North Luzon Expressway sa mga oras na ito. Para ho sa mga babiyahe naman ng Metro Manila o yung mga nagbabalak pa lamang, nagpaplano ay nasa kalsada na. Ito po ay real-time traffic monitoring hatid sa atin ng NLEX Corporation. Ito ho mga kabalen, sa oras na ito, kanina nakapagtala ng bahagyang build-up yang NLEX sa may bahagi po nitong ayaw mag-load. Ayan. Sa bahagi po ng NLEX connector Magsaysay ramp, 400 meters yung traffic build-up. At the rest naman ay light traffic ang sitwasyon dyan sa North Luzon Expressway. At Balintawak, Cloverleaf, light traffic din. Even sa San Fernando, Valenzuela, ganyan din. At sa iba pang bahagi na ito pong nasabing super highway. So yung mabigat dyan, yung meron Mapulang Lupa, Valenzuela, may build up na dyan. At saka dun sa NLEX connector, 400 meters. Isang magandang umaga kay Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Mayap payabak, Koy ang Joel, kumusta na ka? Mayap na ako man, Koy. Potang misan, nakit mo ko magbanda ko ken, magbisikleta ko. Pakikwanan ko ng miras sa kwayng Angeles tuminalin. Musta na Justin, anang Koy ang Joel. Dakala salamat, Koy ang Joel. Kaya nga lang sawang pamanantabi, kaya katamo, kaya kami, kaya king CLTV 36 na. At para kaya kaya kaming balita, kaya kaming gagawan, kaya kapara mo, makatutok. At shout out mo naman siyempre king kanakong kakaluguran. Dodong Edwin Manalo Jr. At kayang pamilya. Yan, ang kayang kanakong kumari. At kayang kanakong nainak ha. Kumusta ako, Ken? Okay, yan ang Koyan Joel. Sana yan namamanuran. Ito mga kabalen, meron tayong merong weather situation na binabantayan. Ito hong pag-asa, gaya nga ho ng aking nabanggit. At sana nga hindi na mag-ulan. Silipin ho natin ang magiging lagay muna ng panahon mula po sa DOST Pag-asa. Sitwasyon kay severe tropical storm Gorio as of 5 a.m. ng araw ng Lunes, August 11. Narito po. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa binabantayan nating bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility.
kagabi ng 11:20 PM ay nakapasok na ng ating Philippine Area of Responsibility itong bagyo na may international name na Podul at binigyan natin ng domestic name na Goryo. So latest location natin para kay Goryo kaninang alas 4 ng umaga, nasa layo ito ng 1,305 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Isa pa rin itong severe tropical storm na may taglay na lakas ng hangin na malapit sa gitna no maabot ng 110 kilometers per hour at pagbugso no maabot ng 135 kilometers per hour. Yung movement nito ay westward or pakanluran sa bilis na 25 kilometers per hour. So malayo pa ito sa ating bansa at wala tayong inaasahang direktang epekto sa ating panahon ngayong araw. Pero dahil pa rin sa patuloy na pag-iral ng habagat o yung southwest monsoon sa kanlurang bahagi ng Luzon, makaranas pa rin tayo ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan over the western section ng Luzon. Pero for Metro Manila at malaking bahagi pa rin ng ating bansa, asan pa rin natin itong maaliwala sa panahon ng ngayong araw, bahagyang maulap hanggang sa maulap. Pero ayun nga, mas madalas po yung ating thunderstorm activity dito sa kanlurang bahagi ng Luzon area. At ito naman ang ating latest track and intensity forecast para kay Bagyong Goryo. So inaasahan natin na for the next 24 hours, makikita natin dito sa ating image na ito ay generally westward yung paggalaw ni Goryo sa mga susunod na oras. And for the remainder of the forecast period, ay mag-iiba yung paggalaw nito, magiging generally west-northwestward patungo dito sa area ng Taiwan. So mananatiling malayo ito sa ating bansa at yung landfall scenario natin dito sa northeastern coast ng Taiwan area. Pero makikita natin dito sa ating cone of probability na posible pa rin yung northward or southward shift ni Bagyong Goryo. So kahit na mananatiling malayo itong si Goryo sa ating kalupaan, kung magkaroon tayo ng significant track changes, for example, yung southward shift ng track ni Goryo, hindi natin inaalis yung posibilidad na magtaas tayo ng tropical cyclone wind signal number 1 over some portions of extreme northern Luzon. So possible portions of Batanes or Babuyan Islands area. Gayunpaman, inaasahan natin yung generally west-northwestward na paggalaw ni Goryo patungo nga dito sa northern boundary ng ating PAR. So dito sa may area ng Taiwan, inasahan natin na posibleng lumabas rin ito ng ating Philippine Area of Responsibility sa Wednesday ng gabi or sa madaling araw ng Huwebes. So inasan pa rin natin na magpapatuloy itong maaliwala sa panahon sa Metro Manila at malaking bahagi pa rin ng Luzon. So generally fair weather, bahagi maulap hanggang sa maulap, sasamahan lamang yan ng mga usual afternoon to evening na mga rain showers or thunderstorm. So mainit at maalinsangang panahon pa rin ang ating inaasahan throughout the day. Pero ayun nga, dahil sa pag-iral ng habagat, mas madalas yung thunderstorm activity over the western section of Luzon. For areas naman ng Palawan, Visayas at Mindanao, magpapatuloy rin itong fair weather over these areas. So partly cloudy to cloudy skies ang ating inaasahan. Mas tataas yung chance ng thunderstorm activity pagsapit ng late afternoon to evening. Kaya patuloy pa tayong mag-monitor ng mga thunderstorm advisories na ini-issue ng ating mga local Pag-asa Regional Services Centers. At sa kalagayan naman ating karagatan sa kasalukuyan, walang nakataas na gale warning sa anumang baybayin na ating kapuluan at banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ang ating mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Gayunpaman, iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag sapagkat kung meron tayong offshore thunderstorm activity, ito yung mga pag-ulan sa ating mga dagat baybayin. Asahan natin yung bahagyang pagbugso ng mahangin, kaakibat nito yung bahagyang pagtaas ng ating mga alon. At para naman sa ating weather outlook sa mga susunod na araw, so hanggang bukas magpapatuloy itong fair weather sa malaking bahagi ng ating bansa. Generally fair weather, pero hindi nangangahulugang wala na tayong pag-ulan na mararanasan. Posible pa rin
yung mga biglaan at panandaliang pag-ulan sa dakong hapon o sa gabi. Pagsapit naman ng Miyerkules, inaasahan pa rin natin yung normal na pag-iral ng habagat o yung southwest monsoon, yung papalapit na bagyong Goryo dito sa northern boundary ng ating PAR, hindi natin inaasahan na palalakasin or ma-enhance yung pag-iral ng ating habagat. So normal pa rin na pag-iral ng habagat ang ating inaasahan for the remainder of the week. So dahil sa southwest monsoon, starting on Wednesday, asahan natin yung mataas na tsansa ng mga kaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkilat sa malaking bahagi ng Visayas, Palawan at dito sa western section ng Mindanao. Pagsapit naman ng Thursday to Friday, inaasahan pa rin natin magpapatuloy yung mga kaulapan at mga pag-ulan na dulot ng habagat over most of Visayas at western Mindanao. At mas rarami na rin yung mga areas na makakaranas ng mga pag-ulan. So malaking bahagi na ng southern Luzon. Asahan natin dyan yung mga pag-ulan na dulot ng habagat from Thursday to Friday. So sa mga areas ng Calabarzon, dito sa Bicol region, pati na rin itong buong Mimaropa area. At dahil nga, kung hindi natin tinatanggal yung posibilidad ng southward shift o yung southward shift ng track nitong si Bagyong Goryo, inasan pa rin natin yung tsansa ng mga kaulapan na dulot ng trough o extension na nasabing bagyo over portion of extreme northern Luzon. So itong area ng Batanes at Cagayan, kabilang na dyan ng Babuyan Islands. From Thursday to Friday, posible rin tayo makaranas dyan ng mga kaulapan at mga pag-ulan. So inulit ko po, no? So kung magkaroon man tayo ng significant changes sa track scenario, for example ngayon, southward shift ni Bagyong Goryo, hindi natin inaalis yung posibilidad na mag-issue tayo ng tropical cyclone wind signal number 1 over portions of extreme northern Luzon. So patuloy tayong umantabay ng mga updates sa pinapalabas ng Pag-asa ukol kay Bagyong Goryo. Yung susunod nating tropical cyclone bulletin para sa bagyong ito ay ilalabas natin mamayang alas 11 ng umaga. At para sa radang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga localized advisories, yung ating mga rainfall advisories or thunderstorm advisories, ay follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe na rin ko sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official websites sa pag-asa.dust.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan naman po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamil nag-uulat. Maraming salamat Kuyang Dan Villamil ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Pagbati muna, Cesar Montana nanonood din sa ating programa. Maraming salamat Kuyang. Ito nga yung sinasabi ko, Kabalen, ano? At kung kayo may mga comment na nais niyong makita ang inyong komento sa telebisyon o di kaya naman sa ating mga socials, abay, pwede ho kayong magbigay ng inyong komento at ating ipa-flash yan, basta safe for work, SFW, ika nga, ano? At parang yung mga dating ano lang yan, yung mga dating programa ng CLTV, yung ating music zone kung saan nagkakaroon ng palitan ng kuro-kuro yung ating mga manonood through text message pa noon. Tapos fina-flash natin. Ang dami ring mga pagkakaibigang nabuo nun, ano? Pagkakaibigan lang ba? Tanungin natin. Siyempre, ang ating namimiss na natin ang ating producer ng Music Zone, Peter Paul Pineda, Papa Pete, na ngayon po namamayagpag sa kanyang karera dyan sa may Ibayong Dagat. Ayan. Maraming salamat, Papa Pete. Lagi mo kaming naaalala at siyempre, isa kang inspirasyon sa amin at sa lahat ng mga Bosconian. Di ba? Ayan. Opo, Bosconian yan si Papa Pete. Parang si Joe Alan Asuncion, isa ring Bosconian. Pagbati ho sa mga Bosconian. Joe, kamusta? Yan. Kabalen, sa aking pagbabalik, meron ho tayong balita na punaho ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito hong di magkatugmang bilang ng mga flood control projects at saka yung mga pangangailangan sa mga flood control areas o flood prone areas. Sa katunayan, nanguna ho yung lalawigan ng Pampanga
Dito sa listahan ng mga pinakabinaha. Base na rin sa ulat ng Pangulo. Mamaya po ay aking ipapapanood sa inyo ang pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos kaugnay nga niyang anomalya sa infrastruktura. Huwag ho kayong aalis, isang mabilis na patalastas lamang ho at magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. To explain this, these are the provinces with the most projects, and at the same time, here's a list of the top 10 provinces that are most flood prone, that have been assessed to be the most flood prone. I think you will notice they don't necessarily match. This side and that side don't necessarily match. Now, I'm sure there are explanations for that. We will have to study it further. But you would intuitively say that projects, that the areas, rather, the provinces, or regions, whatever you want to do, whatever pinaka-flood prone, yun dapat ang pinakamaraming project. Pero parang hindi tumutugma. Kaya yan, kailangan natin pag-aralan na mabuti kung bakit nagkaganyan. Yan ho kabali ng pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos matapos pong mapag-alaman na hindi umano tumutugmaan niya itong bilang ng mga flood control projects at dun sa aktual na pangangailangan dito pong mga flood-prone area. Halimbawa na lamang ho, yung Pampanga, nanguna ho sa listahan ng mga pinaka-binaha. Pero mayroon lamang mahigit 200 flood control projects sa kasalukuyan. Inihayag ito ng Pangulo sa isang bulong balitaan ito pong Lunes, August 11, hinggil po sa paunang investigasyon ng mga flood control projects ng kanya pong administrasyon. Mamaya po mga kabalan, aking ipapapanood yung buong pahayag ng Pangulo at itong buong press conference mula po sa RTVM upang sa gayon masundan natin. Abangan nyo yan sa mic drop maya-maya lamang pagkatapos ng ating programang news stream. Patuloy ho ang pamahalaan mga kabalan sa pag-inspeksyon at pagsusuri nito hong mga iba't ibang proyekto
lalo na po yung dito pong makaparikil, harapin, yung mga nakatuon sa paglaban sa problema sa baha dito po sa ating rehiyon. Sa datos ng Pangulo, lumalabas na pinakamaraming nakuhang proyekto yung lalawigan ng Bulacan na merong 668 projects, na sinundan ho ng Cebu na merong 414 at itong Isabela na merong 341. Wala ho sa top 3 yung Pampanga, pero doon sa pag-aaral na ginawa ho ng pamahalaan, lumalabas na flood prone, pinaka-flood prone, ito pong lalawigan ng Pampanga. Tugo. Number 1 tamo for the wrong reason for this, yung flood-prone provinces. So, ito ho yung mga kabalen na tinitignan ng administrasyon. Ayon ho kay PBBM, for sure, may explanation yan, merong paliwanag at kailangan lang malaman. So, yan yung mga uungkatin pa sa mga darating na panahon, darating na araw, upang sa gayon matiyak nga na hindi na maulit ito pong mga perwisyo na inabot ng ating rehiyon. Lalong-lalo na yung lalawigan ng Pampanga, ito pong lalawigan ng Bataan at Bulacan. Dahil sa katakot-takot na pag-uulan na dalahon ng mga bagyo na sinabayan pa ng habagat. Mamaya mga kabalen, aking ihahatid sa inyo ang latest update kaugnay ng balitang yung buong programa. Ipapalabas natin yung buong programa, yung tawag dito, yung press con ni PBBM para mapanood ho ninyo at makita rin ninyo yung naging pahayag niya at yung pagharap niya sa media. Samantala, ibang balita naman ho tayo, 3 dayuhan po dito sa lalawigan ng Pampanga ang naaresto ng Bureau of Immigration matapos pong mapatunayang sila ay nagpapanggap na mga Pilipino. Ayon ho sa Bureau of Immigration, ito pong Sabado, batay na rin sa ulat ni Kuyang Jovi De Leon ng Sunstar Pampanga, na aresto po yung 3 dayuhan matapos mapag-alamang gumagamit sila ng illegally acquired Philippine documents para magnegosyo dito sa ating bansa. At ito ho mga kabalen, ayon ho sa Bureau of Immigration, ay merong nagreklamo, anonymous complaint, na siya naman hong naging basihan ng pagkakaaresto sa isang Chinese national na lalaki na kinilalang si Lin Yi, 35 years old, nagpapatakbo po ng isang car wash sa Pandan Road sa Angeles City. Naaresto po si Yi dito pong July 31, ayon na rin ho sa ulat, at ito namang dalawa na foreigner pa na si Yan Yize 30 at si Wang Jiangyi 55 arestado rin. Si Yize ay naaresto po, o si Yan ay naaresto po sa kanyang residential unit sa Barangay Malabanyas sa Angeles City. Habang ito naman pong si Wang ay naaresto sa Barangay Panipuan, Mexico. Ayon ho sa BI, ito pong dalawa ay meron silang late registered na Philippine birth certificate. Parang ang daming alis go Parang inaabuso talaga yung late registration na yan. Ganyan si Alice go, di ba? At ayon ho pa sa BI, meron din silang mga peking tax identification number at yung business registration pa sa Securities and Exchange Commission. At sila po nakalink sa Construction and Development Corporation na involved di umano dyan sa land acquisition. Nasa kustodiya na ho sila ng Immigration Bureau at nahaharap sa possible deportation.
Ito, bago tayo magpaalam, mga kabalen, public service announcement muna ho tayo mula po sa Land Transportation Office o LTO. Ito ho, para ho sa mga nagmomotor, yung mga riders dyan, available na ho yung mga plaka, no? Yung sa bagong Pilipinas, lahat may plaka. Ayon na rin ho sa ating Land Transportation Office. Pakita ko yung detalye ng mga posible o pwede ika nga na mag-avail nito hong mga plaka. Kung kayo naghihintay, baka meron ako hinihintay. Sino ba yung mga pwedeng kumuha? Mga motorsiklo po na may naka-assign na 7-character plate. Ayan, pwede ho kayong kumuha ng bagong plaka sa LTO Angeles. Mga motorsiklo na hindi pa nabibigyan ng aktual na plaka na may year model na 2014 hanggang 2017. Ito, pwede rin kumuha ng plaka. Ito hong mga motorsiklo na narehistro sa Region 3 o nagsimula sa 03 ang MB file number na makikita po sa kanilang CR o yung Certificate of Registration. Ano-ano daw yung mga dapat dalhin para makuha ang inyong plaka? Ito, makinig ho kayo mga tropang riders. Photocopy ng inyong ORCR, magdala rin kayo ng government-issued ID, deed of sale, at kung ito po naipalipat na sa pangalan ng may-ari. Pwede ho kayong pumunta sa LTO Angeles Extension Office dyan sa Marquee Mall, Angeles City. 3rd floor ho yan. Mula po alas 8 ng umaga. Bukas na. Hanggang alas 5 ng hapon, Monday to Friday. Yan. Yung mga naghihintay ng kanilang mga plaka, at least huwag po kayong maglagay ng kung ano-anong mga plaka sa inyong mga sasakyan. Motorsiklo man o sasakyan, bawal ho yan. Dapat yung authorized lamang. So, eto ho mga kabalen, yung mga rehistrado. Ulitin natin, ang may-ari ng motorsiklo o tricycle na kunin ang kanilang opisyal na plaka na handa na po para sa distribution. So yung mga kasali dyan, year model, 2014, 2015, 2016 at 2017. Yung 7-character plate, ulitin ko lamang, nakarehistro po dito sa Region 3, Central Luzon. At yung MV file, ay nagsisimula sa 03. Magdala rin ho kayo ng photocopy ng ORCR, valid ID at deed of sale. Ayan. Hindi po ito yung LTO dyan sa may Santo Domingo, yung malapit sa may Chevalier School o yung sa may malapit sa 174. Yung ECPO. Hindi po pwede yung LTO Extension Office sa Marquee Mall. Okay? Sa 3rd floor po ng Marquee Mall para ho sa mga kukuha ng kanilang mga plaka 8 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday. Ito ho mga kabalen, abangan ho ninyo ang bago nating makakasama sa ating masayang kwentuhan sa mga darating na araw. Wala pong iba, si Paulo G 2.0. Ito po ang impersonator ni Kuyang Paulo G, ang ating kabalen na si Daniel Maglangke. Opo, kung siya inyong nakikilala at namumukaan, hindi po siya yung sikat na artistang si Alden Richards. Oo, medyo hawig lang. Siya po yung naging contestant sa Tawag ng Tanghalan sa Showtime, sa Channel 2 yun. Sa Maynila, kung saan siya'y nakilala doon at kinagiliwan ng marami sa ating mga kababayan. At
bilang isang Kapampangan, ay paborito niyang ginagaya si Kuyang Paulo G. Santos at pangarap umano niyang maging reporter balang araw. Si Daniel po ay mag-aaral ng inhinyero, industrial engineering sa Holy Angel University at nasa 4th year college na. Ayan. Ang sabi niya, gusto niyang magbigay ng kasiyahan at makapagkwento. At syempre, gamitin ang kanyang talento sa pagkanta. At syempre, nakakatuwa naman na ang idolo niyang reporter ay walang iba, syempre, Kuyang Paulo G. Santos pagbati dahil si Paulo G. Santos po ay tumanggap ng pagkilala bilang most outstanding alumnus in the field of mass media ng University of the Assumption Communication Arts Student Association, yung kanila pong ComArts. Pinagmamalaki po hindi lamang ng Assumption, hindi lamang ng CLTV, kundi ng buong lalawigan ng Pampanga at ng buong Central Luzon. Ang isang Kuyang Paulo G. Santos. Ayan. Shout out Kuyang Paulo G. At pagbati sa iyo sa iyong latest fit na nakuha. Yan. Marami hong na-inspire si Kuyang Paulo sa kanyang mga kwento, gaya na lamang nga nitong ating kaibigan na si Daniel Maglangke. Lalong-lalo na yung kanyang naging viral report about sa Suklaban Dam. Marami pa yan. Asahan po natin. Maganda siguro, mayroong tandem si Kuyang Paulo G. At si Daniel sa isang coverage. Yan. Kabalan, ako ay magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng tumutok dito sa ating programang CLTV 36 Newsstream. At manatili ho kayong nakatutok sa ating mga socials at tuloy-tuloy lamang tayo. Magla-live tayo, magsistream tayo ng ating mic drop para ho makita natin ito hong pahayag ng iba't ibang mga binabantayan nating personahe. Gaya na lamang dito ho sa bayan ng San Simon, Pampanga, galing ho doon si Ashley Punsalan. Sabi niya at as of now ay nagkaroon ng flag ceremony kanina pero wala si Mayor JP. So hindi inaalam pa natin kung nasaan kung nasa kustodiya pa ba ng NBI ang alkalde ng San Simon, Pampanga, Mayor JP Punsalan, or nakapagpiansa na. Ito ho yung mga inaalam natin. Kanina sabi ni Ashley Punsalan, nagpunta siya dyan sa may San Simon para sa flag ceremony. Wala si Mayor. So yun yung kumpirmado. So aalamin pa natin ngayon kung ano yung nagiging development na. Kamalan, tutok lamang at follow, i-like, i-share itong ating mga social media pages para ho kayo maging updated sa iba't ibang kaganapan tungkol ho sa lalawigan ng Pampanga at sa buong Central Luzon. Muli, ito po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV 36 Newsstream. Maraming salamat at ingat ho tayo lagi. Happy Monday mga kabalan. Be kind and God bless.